Hello at welcome sa ating channel, kung saan ating pag-uusapan naman ngayon ang tungkol sa ating lining ng CVT ng ating Honda Click Game Changer. Kung gaano ba kahalaga na dapat laging naka-maintain sa linis ito. Kasi alam nyo, ma'am and sir, dito po nagsisimula ang lahat ng dragging natin sa ating motor. Kaya mahalaga na linisin ito, dahil dito po lahat ng gagaling, lahat ng dragging sa ating motor. So ngayon meron po akong ipapakita sa inyong video kung paano po siya linisin, tanggalin at ibalik ulit. Papakita ko sa inyo upang magkaroon po kayo ng karagdagang nakaalaman para iwas po sa gastos. Kaya please tapusin nyo po ang video. So ito pong tinatawag nating paggilid. Sa ating kanan ang lining o CVT at sa kaliwa po ang pulley ng ating So yan po ang cover ng ating linisin po. Yan po ang tatlong line.
po sa isa. Ang ating video, huwag na po kayong mahiyang i-share to sa ating mga kaibigan, lalong-lalo na po sa mga naka-Honda Click na kagaya mo. At syempre, huwag nyo rin pong kalimutan na i-click ang ating like button dahil nga po sa like nyo, malaking tulong na po ito para sa ating channel. At syempre, huwag nyo rin pong kalimutan na i-click ang ating subscribe button upang sa mga susunod nating mga video ay updated ka. So yun lang po, maraming salamat and God bless.